Ang video na ito ay naglalayong turuan ang lahat ng store personnel ng MINISTOP kung paano magproseso ng transaction sa mga customers na nais malaman ang kanilang balanse o natitirang load sa card, mag-top up at magbayad ng anumang merchandise na kanilang binili sa MINISTOP gamit ang kanilang beep card. Hi miss, pwede ko malaman yun naman ng vape card ko? I-tap lang po sa ating card reader. Pwede ko ba siyang paludan ng 100? Pwede po tayong mag-loan ng minimum of 20 pesos to maximum of 10,000 pesos. Step 1. I-press ang services. Step 2. I-press ang beep top up. Step 3. Ilagay ang amount na gustong i-load ng customer. Step 4. I-press ang OK. Step 5. I-press ang confirm. Ma'am, sir, bilang nag-load po kayo ng 100 pesos sa inyong beep card, pwede nyo rin itong gamitin pambayad sa inyong bilihin. Step 1. Scan ang merchandise. Step 2. I-press ang enter. Step 3. I-press ang beep payment. Step 4. I-press ang OK. Ma'am, sir, para sa inyong kaalaman, pwede din kayong bumili ng beep card dito sa MINISTOP. Salamat! Salamat po!